Sa tao dyan kasabahan, misis mo. Uy, orange. Guri ka ta sir, patakpay lang. Sana pinta sa ating babae ba? Kung buok na na Isa ngayt. Ayan. Buok. Siya mamahit, nag-bike ka. Siguro ito. Nagsilagjubo na siya. Sino na tatang babae na Talikod, mate. Kitang jubo na. May tati bagay mong bahap na Basta. Hybrid tataoy? Long green. Nakatsam-tsamba mo. Sana all ka na lang. Ay. Hey! Tapos siya rin yung pinakamurdong na. Tama kita mo nung kasi nung kapintas. Lagamat palpalastog mo nga talaga. Huwag lang kanin-kalding kinbibi. Hey. May tikuyom na You were not alone, sari-saring talon. Ang ulam namin ngayon, kasama pang bagoong. Hindi kanta ya. Taka kanta, damdamag todo man eh. Lalo man malayo si Pagimon. Kuhay na, mga talaga lumong awoy. Nay, kung na yun, nagmetag ito ka sa bahong ba, Nay? Danalom na, dumata man. Kaya mga alaka, ano kaya mo? Ang dami makitang masabungan na ita, mga alaka, ang tada si Daya. Kaso nagbabasik mga tibungan natin sa bamnay. Kurang dano mataw Hindi na eh, hello. Hey, man lang sapad na mga timon upat. Hindi na eh, ito daw. Hindi pa yun eh, susop. Hindi taklati sa baka. Kaso naganus pa, may pagbalin natin apit, balin pala umato yahin. Ay, di pa mabali nata. Imagine eh, dadawa din eh. Eh, hoy, asay, mabalin natin na tangkalanay. Taman. Bak. Huwag ka. Bye. Basta tao dyan kasabahan, misis mo. Uy, orange. Guri ka ta sir, patakpay lang. Sana pinta sa ating babae ba? Kung buok na Isa ngayt. Ayan. Buok. Siya mamahit, nag-bike ka. Siguro ito. Nagsilagjubo na siya. Sino na tatang babae na Talikod, mate. Kitang jubo na. Hindi pa kulay, jubo ko na. Punay ng dress, nagkinays. Siya ba't Patay ka pa'y. Hindi, punay yun. Nakasam-samba ng ba? Kung hindi ka makalasaban. Kita ubot. Pero sino nga tata Andres? Yung nagado ti pagbawasan na ti kasabaan. Kaya umaman, asik ka na kanalay. Iko, uka, iko. Nagsakitin. Hindi ka na. Hindi ko na ikaw. Ano din ang sakit ko, pinag-gamit ti kutuon eh. Parasakam kita. Ano ang pinag-apalis ti kinagat? Sisapam. Kuya Andres, anong ginagawa niyo dito? Naninilip ka, no? Bakit naman ako maninilip? Kukuha lang sana kami ng saging. Kasama ko si Baak. Nawala naman na. Kunyari ka pa, Kuya Andres. Idadamay mo pa si Baak. Talaga naman kasama ko si Baak kanina. Bigla na lang nawala. Nakita mo ba, Kuya Andres? Wala naman akong nakita. Saka saging yung tinitignan ko. Ayun o, nasa taas. Hindi ikaw. Buti naman kung ganun, Kuya. Anong tingin mo sa akin ng boboso? Kung may mamboboso, si Baak lang yun, hindi ako. Uy, kasabaan ng Andresin. Saan nga si Ripak pa yung mga tamay? Kaya halos nakita ka mami na eh.
Ba't kasi dito ka pa magbabawas? May CR naman sa bahay niyo. Eh, nagsi-CR si mama eh. Eh, lalabas na. Tumakbo na ako dito. Sa susunod kasi, pag magsi-CR dito, alam mo, ang daming dumadaan, oh. May mga kuliglig at tricycle. Mamaya, nakita yung ano mo. Bahala ka dyan. Eh, nakatago naman eh, Kuya Andres. Nakatago ka dyan. Kita ko nga yung piso net, eh. Ay, wala akong nakita. Sigurado ka bang kasama mo si Bak, Kuya? Oo nga, kakulit mo din. Kasama ko sa kanina. Kasama ko naninilip. Nakuha niya pa akong silipan. Eh, nakita niya na nga lahat sa akin eh. Tukmul talaga yun. Nakita ka nga, paisang makapamis mo eh. Ano? Pinakita mo na lahat kay Bak yung ano mo? Ay, Eh, ano naman ngayon kung nakita niya na lahat, Kuya Andres? Yun yan. Baga na pa lang makin Andres de Castillo eh. nagswerte nga talaga ni Romy Diaz na yan. Sige, Kuya Andres. Uwi muna ako. Tutuloy ko lang yung pagbabawas ko. Naudlot kasi dahil sa'yo eh. Huwag ka na lang umuwi sa bahay niyo. Doon ka na lang, oh. Tagong-tago. Di ka namin sisilipan. Sa bahay na lang, Kuya Andres. Baka tapos na rin si Mama. Eh, wala pa naman akong tiwala sa'yo. Atim kaya di maday. Ang mabalim mo, nakita main. Katilay. Ito na yan. Ay, sakto ah. Nakaalisin Andres. Kasi sa mga nagagapwam, Nagdulin ah. style na ito yung nagparta nga nagduli na yun. Sakbay tuloy na pabasol. Siyempre ah. Nagkapoy. Ang bala mo katungtungan siya na. Habang narji pa lang na yung magna. Apay ko matakatungtungay ka, Jay. Kumusta ang lahat mo di taon ah. Tama din nakakaungay. Mekan, tungtung kayo. Yung lalaki dati nga tao na yan. Nagbanar ka. Makikan sa mo lang. Hindi ito.